Masimsuka na kayong sabing pa. Video ka ni mo ko? I-video ka ni mo! Sanita! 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 2,000 years later. Maayong adlaw kaninyo diha mga kabingka. Welcome po sa aking panibago na mga mukbang challenge mga kabingka. Okay? Napay karon 15 ka pansit canton plus unong kaitlong. Grabe no, laki mi pansit canton no. Mukbang challenge mga kabingka. Let's go. Ato ning i-shake mix mga kabingka. Ato kung kaya ba ni. Halang pa ni mga kabings. Halang yung halang. Pero wala mangyapon ni patama yapon sa taon ni. Katong sa samyang. So okay na ni. But Diba? Cook sa ni mga kabings. Pante diya malaga. Naman tayo tubig ko diri. In case of matukan ta. So andam na. Grabe na gid ni kabingka no. Almost 15 packs of laki ni pansit canton. But puro ni halang mga kabings. Napa deh. Grabe naman to kabings no. So kabalo ha kung mahurot ba na ako ni no. 15 man ka practice long. Don't know ha kung mahurot na ako ni mga kabings. Di na to pakon. Di na gid ma-break. So ayan na. Check na nato ni mga kabingka. Guntok gamay ang kamera kay bro. Wala na good. Hulog.
Kaya halos maukay. So, ito na susubukan kaya di makihalos maukay. Let's go. Kung gusto sila, mudating ang kapangyarihan, ang buong mundo mutikop sa dagat. May init siya kay bagugong luto. Di na kayo, wala na kayo ng okay, no? Wapo dahil magmukbang padaway yung mga kabingka natin sa gawas sa akong studio. So it's very common kung dito nakuto sa sulod, diba? Dire nakuto sa gawas. Hindi ko na kaya. Stop lang. O di ko siya mahurot ko na kung yung basa. Kuan yun.
Dami nito Daghan kay mga kabingka. But Sure of maurot. Grabe ko kay mga kabingka. Wala ni ulaw-ulaw mga kabingka kung magmukbang ko diri. Nay mga tao mga kabingka. Wala ni ulaw-ulaw di. Takbay lagi kayo. At kasakiyan mga kabings. Ito na maubos Busog. Ang damay. Busog Yang ako. Lamay. Kaya din 15 ka mo. Nga 5 rasuwa kung kaya niya ba. But ano na 15 imbes na pulo ang buko buok dahil 5 ka buok nga dagko bali compare na 2 ka pack plus 5 pud ka gagmay no? So total ana is 15 pack 15 pack of Lucky Me Pancit Canton. Grabe na to Pero kaya mga kabings ba? Batay. So, dito na kaya mga kabings. No? Masimsuka na kung mga kabings ba? Eh di naman ako kaya. Ano yung bagay ano? So, hanggang sa muli mga kabingka, no? Ito po si DJ Mars Balos in the place to be. So, atangi ang ako mga susunod na kabanata mga kabingka, travel, mukbang, etc. unboxing, no? Sa aking YouTube channel mga kabingka. See you in next my vlog mga kabingka. Charot mga kabingka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.